Good day naman mga bossing, no? Ito na naman yung ating part 2 ng ating pagbubuo ng makina. Ayan, sabay ba natin? Nakakabit na tayo ng ating cylinder head. And later mag-tune up tayo. Ano na may tama sa gano'n? Yan, pinapainal na natin yung ating ano. Yan. Maganda tayo ng ating cylinder head. Maganda tayo. Maganda tayo. Ang mga lang kapabuhay sa inyo nga pagka-humok mo. Tungtungan na sa Indiana peduga. Tungtong na sa kunya. Tungtong sa kunya. Isang lugon mo na basta hindi lang kwan. Ito na, sulit na. Ito na. Ayun. Ano naman na ito guys? Ayun naman bro. Hindi talaga.
na isa. Ito na. Ayan, sitting na po tayo ng ating cylinder head bolt. Set po natin sa 80. Hindi mo na 30. Tapos 60. Tapos 80. Ay, Tito. Ay, Jeff, morning. Ano nga, gano'n ka na? Oo, nga. Reklamo ko dahil kita mo yung pudo niya. Ha? Yung pudo niya. Nga. Tuman. Yung, sabi ko, tumanay mo pudo ba? Balik-balik din. Kapat ko na balik mo. Bro, wala si Tatay Rudy, bro. Ara. Ara. Apat yung balik. Ano oras mo lakat, boss? Ka-stress? Ano, oras ako malakat na? Sabi mo, ako pa kumakot mo. Na-stress. Basta kaya. Yung tamo ko siya. Hello, ang manibalik na tayo ng tawag ko. Picture lang ng bangko.
kinawa na siya nga pewter, but silingon di na iya. Ang takod mo. Ano na ang gani?
Nay, ginugot mo na? Hindi guro, Nay? Hindi, okay lang na. May mandi hulag man na. Hindi ka nakapasiting karon man. Ha? Hindi ka nakapasiting. Sige. Hindi sitting. Hindi, nasiting na. Yung kuha ko lang naman ito, ano, para sa makina. Pagsaka. Pero ano na diyo, sagad na. Then, Nasiting na diyo. Sungaw pa yun. ginbutangan mo dati di tani anay o ginsiting mo anay ang yang akuan. Sungaw pa yun. Nalugan mo na kina. Eh, hindi ka nakapasiting siya. Dahil, gusto na ibalik mo lang basa. Alas. Yung balas ko ba? Yan guys, maglalagay tayo ng ating belt, balancer belt. Yan, tatiming natin dito. May mga timing mark yung ating ano, mga pulley ng ating ano. Pakita ko na lang sa inyo mamaya.
Yan, nakita nyo guys. Yan, tiniming natin, no? Yung ating, pakita ko lang sa inyo. Ito, yung timing mark nakatapat dito. Tapos yun sa ilalim, ito, timing belt natin. Yan. Tapos dito sa isa. Ayan, naka-timing din. Yan, yan yung pagka-timing natin sa balancer, no? Timing belt. Meron din yan timing mark. Yan. Yan, nakita nyo to. Yan. So, injection pump, ito naman. Yan, datapat natin dito. Yan. Yan yung pagkakabit natin. Magkakabit naman tayo. Nalagay na natin yung balancer belt. Ito naman yung timing belt, no? Kung nakikita natin yan, yung timing belt natin may arrow, no? Yung arrow niya, sundin natin yan. Kung saan papunta yung direction, doon papunta yung arrow. Yan. Ang ikot ng ating makina ay counterclockwise. Yan. I-counterclockwise din natin yung pagdadagay natin ng belt. Ayan. May makikita nyo dito yung timing. Tatapat natin dito. Ayan. Tapos itong sa injection pump, ito naman. Yung sa ilalim, naka-timing na yon. Magkasama naman sila ng balancer. Ayan. Ipakita ko na lang sa inyo mamaya. Ayan. Ito, yung ating tensioner nga pala, nakasagad pa yan. Yung ating bolt. Mamaya i-release natin yan para mag-tension. Ngayon, para madali tayo makapaglagay ng ating timing belt, no? Pakita ko na lang sa inyo yung paglalagay yan. Tinuro ko naman sa inyo kung paano yung timing nitong 4D56. Yan ang timing. Tatlo yung timing nito. Isa sa camshaft, sa injection pump, at saka sa crankshaft. Yan. Ipakita ko naman sa inyo kung nakakabit na. Next naman natin dito mamaya yung mga valve tune up para may matutunan po tayo. Ayan guys, no? Nakabit na natin yung ating timing belt. Ayan, naka-timing na tayo dito. Ayan. Wala pa nating nabalik yung timing. Ayan, sila yung naka-timing din. Ayan. Abangan nyo naman yung pag-tune up natin. Sababayan nyo, mag-valve clearance tayo. Gagamit tayo ng, yan, kung nakikita nyo, 6 inches baliktad. Yan, para malinaw. 6 inches. Yan, medyo maliwanag, no? Ayan, 6 inches yung gagamitin natin. 15 mm. Sige, sinabi ko naman, medyo maliwanag yung cellphone natin. Yun yung gagamitin. Tapos ang pag-tune up natin, yan, parang nagmamagnet dapat. Parang nagmamagnet yung ating hindi naman masyadong mahigpit, pero parang nagmamagnet yung ating pag inuhugot natin yung valve. Ang timing natin ngayon, naka top dead tayo. Takpan natin yung belt, bawal kasi yan mabasa ng oil. Yan, naka top dead. Yung timing natin basta naka top dead. Tapos magse-setting tayo sa exhaust, no? Exhaust, tapos intake. Exhaust, intake. Yan yung timing natin.
Suot natin yung 15 mm. Tapos ihigpitan. Yan. Tapos pa mga bangga. Susunod ito. Okay, taas pa. Yan. Okay. Hindi pa. Kulang pa. Konti pa. Okay. Yan, nakita natin parang nagmamagnet. Higpitan na natin yan. Mas okay pa yung may clearance. Dito naman tayo sa intake, no? Kung napapansin nyo, magkaiba ng kulay yung rocker arm natin. Pewter yon, pewter na medyo clear. No? Isa pa konti pa. Okay. Tapos dito naman tayo sa number 3 na intake. Plus na. And exhaust. 3 intake na exhaust, saka 3 intake na 3 na rocker arm. Okay. Okay. Oops. Yan na. Yan. Yan yung medyo nagmamagnet. Yan. So, okay pa medyo ulo. Yan. Ikutin natin dito. Yan. Ikutin ko yan dito. Titignan niya dito kung lulubog yung Yan dito, ikutin ko, may marking ko nilagay. From dito sa marking na nilagay ko, yan, ito yung top dead. May marking pa ako nilagay dito. Yan, kita niyo yung marking na to. Ito. Yan. 24 yan galing dito. Ikutin natin yan counterclockwise. Kung sakto yung ating ang kukunin natin mamaya ay 3 na exhaust at saka ito exhaust ng 3, tapos 2 4 intake and exhaust.
Clockwise man. Clockwise man natin ito. Tigas. Yan, ikutin natin. Kasi may tukod. Ariyan. Ano ba? Compression. Ariyan. Compression na lang. Ariyan. Gurano. Ito po dito na. Ako. Ang din plug na ubat mo na. Wala pa. Ayan guys, so na ano na natin, no? Nalagay na natin sa timing yung isa. Ito yung isang timing na nilagay natin, timing mark. Ito yung timing. Yan yung kalahati nitong pulley. Ito yung kasi yung original na top dead. Yan. Nilagay natin dyan sa kabila. Yan. Mag-tune up naman tayo dito. Sa dos na exhaust. Tapos 3 na intake exhaust. Tapos intake na 4 tsaka exhaust na 4. Yan, ganun lang yung proseso. Yan, salamat sa inyong pagsubaybay, no. Kaunting kaalaman lang sa mga mag-tune up diyan. Ayan. Ito lang yung critical na binidyo natin, no. Yung iba basic na lang 'yon. Yan, God bless everyone. Muli mo bati si Manny Boy. Wag natin kalimutang mag-share and like, subscribe ang atin, no, para always po tayong updated sa mga ina-upload po natin. God bless.